Guys, again. And second item. Sayan box. Ano kasi? Para share ko rin naman sa mga ako na di ba? Pag nalilimutan mo na sa Divisoria. Hindi sa pag wala sa Divisoria. Hindi mo laging meron. Kaya dapat doon meron ka at least dalawang supplier. Pag wala doon sa isa, doon ka sa isa. Doon mo unahin sa mas mura. Kaya dapat at least may tatlo. Saan mas mura, doon ka muna. Pag wala doon, hanapin mo sa kalwa. Huwag na sa kalwa namin sa tatlo. Ganun, di ba guys? Ayan. Ayan siya. Ito niya. At hindi siya kita. Oops. Ayan. Kaya gusto niyo ito mag-unboxing niya. Liana. Hindi natin niya nag-unbox. Basta mamaya ako i-check. Punta mo. Hindi pa yung nagre-receive yung Shopee. Basta. Gusto ko muna yung product. Ano yung mga puro school supplies. Yung sa'yo, wala akong makita. Na yung kasabay sa mga supplier ko sa Shopee. Kailangan talaga. Kita ko pati. Dito meron. Nabilhan mo na siya na yun. So, kausap ko pala yung kaibigan ko. Mahal yung ganito ko. Kasi sa Shopee siya binibili. Mas mahal siya kaysa sa Divisoria. So, ayan siya. 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 po siya. Ayan, may malaki na akong ano. Ito kasi yung hinihingi ng mga bata. Malaking notebook. 2, 3, 4, 5. Ayusin na naman ni Honey Million. Instruction papers. Tapos, ito yung talagang hinahanap nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 38, 29, 30, 81, 82, 83, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 48 no. Sige te, thank you. Oh, siya daw magugas niya, sabi niya. Papalit pa yun. Hindi, si Ate Nini. Oh, sabi ko na kaya si Ate Nini na magugas. Yun lang, guys.